Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kaaway ng mga balasubas at mga magnanakaw sa gobyerno at bayan. Minamahal na mga naaapi at naniniwala sa katotohanan. Abangan sa June 1, 2026, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Abangan! Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:01 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan. Magtaro lingkura ito magtipangasinan Dennis Mojares. Kaibamat si kapaborito Errol Horado. Kandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes. Pizza 28. Ada bulan na Mayo 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Laki na amaltog akabatek biktima ang urata. Radyo Pangasinan Balita. Duwaran search warrant imparisibe. Edad nambiigan niya Baloy Shabu Asamsam. Radyo Pangasinan Balita. Instructor na Sumba pinapatog imbatik at patambalan suspect akipatugan at saray kabyangan na pulis ang urat. Radyo Pangasinan Balita. Duwaran lalaki ng tambling at motorsiklo lapod alak na plug at patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo dasar ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Robin na akataryan isigupan na kaso at intakas ng bato. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 117 yung lisensya na paltog ng bato kansilado. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Noel ng Amy Marcos sa sinupalpal na kumilik. Radyo Pangasinan Almusal Balita.
Kababeng lakono sa kabaluyan tayo palapag ng Senador Rape. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Hangga po si special treatment at Kinan Bato Onong at PNP. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Oras nila sa 1:05 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at saray balita da lokal. Duwarang lalaki ng tambling imbatig at patambalan kaya rin si Karaso na aksidente at oras na alas 4:33 na palbangon ya agawa dya darapan na Capitol Resort Hotel, Barangay Poblacion, Bali na yung gayon Pangasinan. Sa biktiman na laki sumantaon na 18 wala asawa, vendor ang pilisensya residente na Bali na Bimali Pangasinan. Tansa may laki na kalasunod si Gatoy mantao na 20 balo laki libro residente na Bimali Pangasinan. Yan initial investigasyon ng pulis Lingayen sa usama driver na motorsiklo tansa may akalasunod si Gatoy so akainom na alak labod si Karaso akainuman jad biwok Barangay Poblasyon na Bali na Lingayen nan ipatnubang na driver so kay bato niya jad abong dara niya lega niyang babatik iray biktima marap jad south direction alos control na driver sa Manibila lapod si karay abok singegan na sa may aksidente akagamor na sugat iray biktima tantampol yung batik jad Lingayen District Hospital at Baloy na Lingayen Pangasinan. Radyo Pangasinan, Balita. Sumba instructor pinapatog at oras na alas 6:45 ng araw yagawa jad Villasis Auditorium Bali na Villasis Pangasinan sa may biktima sumantao na 42 laki awalaan na sawa. Sumba instructor residente na Poblacion Zone 1 Bali na Villasis Pangasinan. Lega niya sa may suspect so laki mantao na 33 sa dumaralo sa walaan na live-in partner residente na Barangay Piazza da Bilambaloy. Unong investigasyon ng Pulis Villasis sa may akadeploy pulis jad Bagsakan Market so non-report jad police station at sa tanya agawan na impamatugad biktima akabatan niya sa may biktima so unalislad abitlan lugar kaya rin nan gawa na sumba nan bigla na pinapatug na suspect akagamor na limaran ka na ibala jada parte na laman kan sikato simbatik na LGO ambulance jad Ordalita City District Hospital. Yawala ada maong yakipapasan lega niya sa may suspect so binagaan niya unsoko na saraya na respondin pulis bangbalit si kato sa kipaltugan yang gada si kato ya apaltog na saraya na respondin pulis tanimbatik jada Dr. Marcelo Chan Memorial Hospital Incorporated jada Bali na Rosales Pangasinan bangbalit si kato so ang urat saraya special operative on crime scene na usuko sunangawa na malaknaban yung investigasyon na na recover so sa kaya basyon na bala na 45 pistol tan 45 ultra compact pro bearing walay serial number E53826 eding kagawaan na insidente. Radyo Pangasinan, Balita. Imbatik so laki na batik so laki na maltog na dati na overseas Filipino worker yagawa so incidented oras na alas 9
14 na labi, Yada Las Villas Subdivision, Barangay Katablan, Ciudad na Urdaneta. Sa may biktima so laki, mantaon na 72, awalaan na asawa, residente na Barangay Pimaludpo, Dabilan, Ciudad. Unog ang investigasyon ng pulis, akabatan Sara residente asinggar ading kagawa ng insidente si karakuno sa karangel na pigaran tanul na paltug na nineng dala niya aneng da sa biktima yung manamo sa sarili tundala nan nineng sa CCTV footage sa may suspect so batik amarap jad west direction akagamor na pigaran bala so biktima jad party na laman tan sigato simbatik jad Urdaneta City District Hospital ada syudad na Urdaneta bangbalit sigato so indeklaran did on arrival pulis niya gagawin sumalaknaban niya investigasyon nasare kabiyangan na pulis Urdaneta piya nakabatan sumutibo ading pamaltugad biktima arikubar ading kagawa na insidente so taluran basyo na bala tan sa kaya islag na agnaantan na kalibre. Radyo Pangasinan Balita. Oras na alas 4:45 na palibangon na sinukisok na sare taklay na uloy sa abong na laborer yaagawa dya barangay Tundula bali na anda Pangasinan sa may suspect yalaki sumantaon na 49 wala sawa street level individual residente na bitla na lugar sinukisok sa abong na suspect na saraya personnel na anda pulis kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 makalanor at search warrant ya impaksad na korte ya wala dasilong na numero 20-2026 lapod pangiamot na legal ya droga recover so 31 ya pirason head-shell transparent plastic sachet ya walay balaton na sa kaya gramo manbili ang 6,800 piso tan siya mira ya pirason head-shell transparent plastic sachet ilang karga na marijuana mang kantidad na 960 piso tan sara ya sorte ya drug paraphernalia sama ya suspect tan sara ebidensya so nawit ya police station for proper disposition kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 sinsiga pada korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Jad sang kaunuran ya balita da lokal jad bali na Bulinaw Pangasinan emparsibi na saray kabiyangan na pulis sa Bulinaw kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 sa search warrant yung paway na korte yaulad silong na criminal case number 212026 lapod pangiatol na illegal ya droga nasa kaya managkalat na sira sa may suspect so laki mantaon na 40 sa isa wala na living partner residente na Luciente 2 sa Dabitlan na Baloy oras na alas 5:30 hanggang alas 9:30 na kabusan nan sinukisok na otoridad sa abong na suspect na kumpiska so taluran head-shell transparent plastic sachet yan ang karga na shabu awalaan na 2 gramo mambili na 13,600 piso tan saraya pigaran na ebidensya ya kumpiskad loob na abong na suspect sa ebidensya tan sa may suspect so inawid yung police station for proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Narwala na rin katipukulan niya balita da lokal antes tayo ng dapag da sari detalye at balita da nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Hawak mo ang
Asan ang putat-putang impormasyon? Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapang at hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang ang tunay. Tatak ng tapang Ginebra. Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ng tatak ng tapang sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra, San Miguel. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Thursday.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Isasampa ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa Department of Justice ang kasong obstruction of justice laban kay Senator Robin Hood Padilla at iba pang individual na nasa likod ng planadong pagtakas ni Senador Ronald Bato de la Rosa mula sa protective custody ng Senado. Ayon sa CIDG, may tuturing na pagpapasabay lang sa kanyang sasakyan ang ginawa ni Padilla kay de la Rosa noong madaling araw ng May 14. Natukoy rin ng CIDG na may isa pang sasakyan na nagsilbing escort at backup car sa sasakyan ni Padilla. Binigyang diin ng CIDG na naayon sa kanilang mandato ang legal na aksyon na magsagawa ng investigasyon at ipatupad ang batas nang walang itinatanggi at patas kapag ang mga individual ay aktibong nakikialam sa pag-aresto o tumutulong sa pag-iwas sa mga kriminal na nagkasala upang maiwasan ang pag-uusig. Sinisira nito ang sistema ng hustisya at nakompromiso ang kaayusan ng publiko. Noong May 22 nang ihayag ni Padilla na nakisakay lang si De La Rosa dahil wala itong dalang sasakyan na hindi niya matatanggihan at ibinaba niya sa Makati. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kanselado na ang mga lisensya ng mga baril na nakarehistro sa pangalan ng Senator Bato de la Rosa. Kinumpirma ng PNP Firearms and Explosives ang revocation order na nilagdaan nitong May 26 na saklaw ang Type 5 firearms license ng 117 na firearms sa pag-aari ni de la Rosa. Batay sa kautusan, ang mga lisensya at mga rehistro ng baril ng senador ay dapat agad na isuko alinsunod sa Section 4 ng Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Una nang hiniling ng NBI sa PNP na kanselahin ang higit 100 rehistradong armas ni De La Rosa dahil sa pagiging pugante sa batas kaugnay sa pagtakas sa gitna ng protective custody ng Senado habang may aktibong warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Kabilang sa armas na nakarehistro kay De La Rosa at naka-address sa Davao City ang semi-automatic at select fire rifles variants Uzi, submachine gun, high-powered 38 caliber rifles, battlefield grade shotguns at iba pang uri ng handguns. Itinuturing si De La Rosa na pugante at armed and dangerous ayon kay Matibag. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. mariing pinabulaanan ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang inilutang ni Senator Amy Marcos hinggil sa posibilidad na magkaroon ng no election scenario sa 2028 upang pahabain ang termino ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Garcia, hindi mangyayari ang no-el scenario sa 2028 dahil ito ay minamandato ng konstitusyon. Idinagdag din ng poll chief na sa ngayon ay sinisimula na nila ang paghanda para sa presidential election kahit 2 taon pa bago ang pagdaraos nito. Pinag-aaralan na rin anya nila kung paano i-automate ang naturang halalan, gayon din ang muling pagdaraos ng voter registration at ang promulgation ng rules and guidelines. Una na rin namang
Inismiran ni Pangulong Marcos ang Noel senaryo ng kapatid habang tinawag naman itong diversionary tactic ng Malacanang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, taas ang sinabi kahapon ni Senator Rapi Tulfo na nakakahiya na ang taong bayan at hindi na dapat maglokohan ang mga senador na nais baguhin ang rules ng Senado upang makaboto ang mga senador kahit absent sa sesyon sa pamamagitan ng teleconferencing. Ipinairalan ni Tulfo na ang mga senador ay ibinoto ng taong bayan para personal na gampanan ng kanilang mga tungkulin sa loob ng Senado. Ayon pa kay Tulfo, ang mga ordinaryong empleyado ay araw-araw na bumabiyahe, nakikipagsiksikan sa tren, bus at jeep, nagtitiis sa traffic at init para mabilang ang kanilang attendance at masweldohan. Kaya hindi dapat papayagan ang sinumang senador na mag-attendance at makalahok sa mga bagay na pinagbobotohan sa Senado via Zoom nang sila ay nagtatago. Partikular na tinukoy ni Tulfo ang special treatment anya na nais ibigay kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ng Philippine National Police sa publiko na hindi makakatanggap ng special treatment si Senador Bato de la Rosa dahil sa dati itong hepe ng PNP at may matagal na kaugnayan sa organisasyon. Ayon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., nananatiling nakatali ang puwersa ng pulisya sa batas at mandato nitong maglingkod sa publiko ng without fear or favor. Sinabi ni Nartates na inaatasan niya ang lahat ng unit ng pulisya na mahigpit na sundin ang mga standard operating procedure sa anumang operasyon na kinasasangkutan ni De La Rosa na naharap sa warrant of arrest ng International Criminal Court. May direktiba rin ang PNP Chief sa lahat ng commander na iwasan ng preferential treatment at mga hindi otorisadong pagsisiwalat na maaaring makompromiso sa mga operasyon ng pulisya. Inilabas ng hepe ng PNP ang pahayag kasunod ng mga tanong ng publiko kung mahigpit bang ipapatupad ng opisyal ang mga legal na pamamaraan laban kay De La Rosa dahil sa kanyang impluensya at katayuan sa loob ng institusyon ng pulisya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis. Araw po ngayon ng Huwebes, 28 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga suggestion, reaction, mga sumbong, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin naman pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy, good morning nga pala dyan sa mga nakapila. Pila sa? Dyan sa may district office ni Congresswoman Manay G. Si Manay Gina. Dahil ngayon yung application ng educational assistance. Para sa estudyante. Para sa mga estudyante. Para sa mga estudyante may naka-schedule ngayon. Payout.
schedule Schedule, magbibigay sila ng requirements. Okay. At mga applicants, kumbaga. Kaya ngayong umaga, kaninang madaling araw pa lang may mga nakapila na. May nakapila na. Siyempre, malaking tulong sa mga Correct. estudyante, malaking tulong sa mga magulang especially. Yung mga taga 4th District. Mga taga 4th District lang. Ayan. Ngayong yung mga eligible na pwedeng makakuha na college students ay 8:30 ang applicants magmula Mangaldan, Manawag, San Jacinto at San Fabian. Ayan. Hindi pa kasali ang Dagupan, ha? Ang Dagupan City naman ay alas 2 ng hapon. Alas 2. So yung mga nakapila pala dyan, magmula kaninang madaling araw, ay from Mangaldan, Manawag, San Jacinto, San Fabian. Ayan. Alam mo kaya sila maaga dahil yung slots medyo alam mo na hindi naman lahat ay mabibigyan, pero marami ang mabibigyan. Correct. Yung mga gusto pang humabol at pumila, ang inyong mga requirements ay school certifications stating that applicant is officially enrolled sa academic year na 2026-2027. Registration o enrollment o assessment form, kailangan nyo. Photocopy of school ID. Ayan, At physical ID is required. So may ID ka na naka-xerox. At dala mo rin yung original. Okay. Yung mga incoming college, yung mga freshmen, magdala daw po kayo ng photocopy ng 137, Form 137 or diploma. Okay. Yan yung serbisyong G de Venecia. So, isa sa mga programa ni Congresswoman Manay de Venecia dito sa 4th District para sa mga mag-aaral sa kolehiyo. College students. Actually, matagal na ito correct. So, parang itinutuloy-tuloy lang nila yung kanilang programa. Yearly yan, meron yan programa na yan. At ang kailangan lang ay enrolled. At ikaw ay taga 4th District ng Pangasinan. So, first come, first serve ang kanilang basihan. At syempre, re-reviewin muna ang inyong mga papeles, mga dokumento. At pag okay na, sigurado ay i-schedule na ang payout. Ayan. So, applicants from 4th District na mga college students. Okay. Ayan. So, marami dyan. Nakapila ngayon. Madaling araw, marami. Nung huminto ako at nagtanong-tanong, ay may mga sobrang aga talaga. Para syempre, mas una sa pila at mas mauna silang ma-interview at makauwi rin ng maaga. Ayan, okay. At good morning kay ating kaba mo ya, si Tita Gypsy. Ayan, Baldovino. Correct. Isa sa mga kwan din. Isa sa Kantabay. Katuwang. Congressman. Matagal na actually yung kwan yan kasama. Nung panahon ni JDB. JDB. Pero si Tita Gypsy ay kwan yan, dating kasama din natin sa profesyon noon. Isang kolumnista. Tanyag din na kolumnista. Isang magaling na manunulat. Kaya't siya po ay pinagkakatiwalaan ng pamilya de Venecia. Dahil siya po ay masipag at may talento. May talento itong si Tita Gypsy. Alas 6:38 ng umaga, dumako tayo sa lampang mga isyu dahil itong nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas. Mayroon bang election o wala sa 2028? Presidential election? Dahil maring pinabulaanan ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia ang inilutang ni Senador Amy Marcos hinggil sa posibilidad na magkaroon ng no election scenario sa 2028 upang pahabain daw ang termino
ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dapat binanggit niya rin yung sarili niya. Nga no. Pag walang eleksyon, Pati siya ilalawig yung kanyang di ba? Yung mahahaba ang termino naming magkapatid. Ayan. Sinabi naman ni Garcia, itong si Comelec chairman, na malabo na mangyari ang no election scenario sa 2028 dahil ang eleksyon ay mandato ng konstitusyon, lalo na sa national at local election. Ayon kay Garcia, sinimulan na nilang maghanda para sa presidential election kahit mayroon pang 2 taon bago ang pagdaraos ng eleksyon, di ba? At sinabi rin ni Senador Amy Marcos na may planong magkaroon ng cha-cha-cha. Charter change. Ballroom. Hindi, charter change ng administrasyon. Yan ang aligasyon ni Senador Amy Marcos sa inilabas na video presentation kung saan siniwalat niya ang umano'y sabwatan upang amindahan ang 1987 Konstitusyon. Layunin umano ng nasabing plano na kansilahin ang 2028 presidential elections, palawigin ang termino ng mga incumbent na opisyal at ibaba ang age requirement para sa mga tumatakbong presidente. Baka guno-guno lang yan ni Senador Amy Marcos. Malinaw naman sa 1987 Konstitusyon na hindi pa napapalitan hanggang ngayon na dapat isagawa ang presidential election every 6 years at ang local elections every 3 years. Ang tiyatsa ay matagal ng kanyan pinag-uusapan noon pang panahon ni Tita Glo. Pinag-uusapan na yan hanggang ngayon. Hindi pa matapos-tapos yung pagsasalaw. Yung isang sinabi niya, yung age requirement. Age requirement. Kung ilang taon ang pwedeng makatakbong presidente at vice-presidente. Gusto niyang ibaba. Ibaba. Kaya amendahan yung 1987 Konstitusyon. Pero sabi nga ni Comelec Chairman Garcia, mukhang malabo. Malabo po ang sinasabi ni Tita Ime. Diba? Tita mo. Tita Ime. Kaya yun nga, ayon sa konstitusyon, ay dapat 40 years old. 41 years old above. Yung presidente. Hindi bababa sa 40 years old. Yun yung pag 39 ka pa lang, wala. Hindi pwede. Hindi pwede. Ilang taon kaya ang gusto nitong si Madam? Hindi. Baka gusto niya Hindi, ang sinasabi niya kasi meron siyang napupusuan na mas bata. Na hindi pa pwede ngayong 2028. Kaya sinasabi niyang mas babaan daw. Okay. Pero anong sabi ng Malacanang? Ang sabi ng Malacanang, diversionary tactic. O paglilihis ng issue upang matabunan ang mga sensitibong kontrobersyal sa Senado. Kumusta naman yung flood control? Tabunan lawa. Wala, kasentrolaran hindi pa to Wala na. Nakasentro na sila sa pagkakaso sa mga senador na karamihan nasa majority. At siyempre, yung nangyari doon sa Senado, mukhang mga ganyan. Yan ang sinasabi ng Malacanang na diversionary tactics ang ginagawa ni Senador Amy Marcos. Hindi, kung diversionary tactics, huwag niyong pansinin. Ang pagtuunan niyo ng pansin, yung bilyon-bilyon na pondo na hinahanap. Na wala na Diba? Diba? Meron daw. Sa dami ng pera, sa dami ng halaga, ang bilis na medyo, alam mo na, nakakalimutan na ata
Pero ayon naman sa Malacanang, meron daw kinasuhan, itong si Jingo Estrada ba, plunder, saka si... Ibang issue naman yun. Ibang issue. Mas mababang ano yan. Although meron ding flood control. Oo. Pero yung mga itinuturo. Wala, hindi pa nahuli si Saldico Sino bang amo ni Saldico? Martin Romualdez. Sino ba ang amo nitong si Pinsan? Di ba? Yan yung mga tanong ng taong bayan. So, nagkukunik-kunik. Pero hanggang kay Saldico lang. Ang problema, parang kanyan parang yung linya ng kuryente, pag wala yung transformer ng kuryente, hindi tatakbo ang elektrisidad. Transformer? Oo. Ba? Parang ano yun May nalala ka? Biglang nagtatransform. Oo nga. Ano kaya magkakaroon kaya ng yung no election sa maraming aangal diyan. Itong barangay nga lang na i-extend na naman, marami nang ang umaangal, barangay BSKE pa lang yan lalo na yung national election. Kaya aglaraman luluko-lukoan. Ang sabi nga nila, the voice of the people is the will of God, di ba? Kaya kung ano ang boses ng taong bayan, yan ang masusunod, di ba? Sabi mo maraming aangal diyan, di ba? Kaya tingnan natin, kasi may nasilip daw itong si Senador Amy Marcos, base doon sa kanyang ipresentan na video, na magkakaroon daw ng cha-cha-cha, charter change, para lang palawigin daw ang termino, ng Pangulo. Bakit Pangulo lang ang sinabi mo? Ang sabi mo nga, baka daw guni-guni niya lang yun. Kaya nga pagkagising mo ng 2028, wala palang eleksyon, kaya may eleksyon. Tingnan natin dahil matagal pa meron pang mahigit 2 taon bago ang pagdaraos ng 2026, isang taon mahigit. Mahigit bago ang pagdaraos ng presidential election. Abangan natin kung maisusulong ba yung sinasabing charter change. Meron pa yung isa yung kasabay ng charter change, yung KUNAS, di ba? Constitutional Assembly ato yun, di ba? KUNAS. So, yan ba ay may linaw na walang eleksyon o malabong walang eleksyon? Malabo na yung sinasabi ni Senador Amy Marcos. Papayag yung tao pag maipakulong ni Presidente yung mga salarin sa pagnanakaw ng bilyon-bilyon pondo. Pero pero dadaan pa sa mahabang proseso yung sinasabi lang. May asulong naman nili na andarek yan. Totoo. Yun yung magkakaroon ng Constitutional Assembly. KUNAS. Alas 6:47 ng umaga. Ito yung issue, dapat bang dito sa ibang issue naman na kapaborito Errol, dapat bang pabayaan yung payagan ng Senado ang yung teleconferencing o video conferencing, ito yung kasi sentro ng debate matapos na naghain ng panukala itong si Senador Rodante Marcolita na amendahan ang rules at isama ang provision kung saan papayagan ang senador na dumalo sa sesyon sa pamamagitan ng teleconferencing o video conferencing. Ayon sa kasalukuyang batas at panuntunan ng Senado,
ang teleconferencing o online na voting ay mahigpit na ipinagbabawal. Nakasaad dito sa Rules of the Senate, particular ang Rule number 14 daw. Section 41, ang virtual o session o pagboto ay maaari lamang gamitin sa ilalim ng mga sakuna. Ayan. Ang yung napakatinding sitwasyon, tulad ng kalamidad o mga digmaan o mga crisis o mga pandemya, pwede yan. Yung video, anong tawag doon? Yung video conferencing o kaya yung teleconferencing. Wala na tayo sa pandemya. Kaya nga Noon ganyan, pwede. Ewan ko lang ngayon kung papasa ito. Ito ay ginagamit noong panahon nga, noong pandemic, yung COVID-19, kung saan nag-atas ang gobyerno na manatili sa bahay ang mga tao. Ngunit ayon sa mga opisyal na pahayag ng mga senador at eksperto sa batas, kailangan ng pisikal na presensya ng mga mambabata sa loob ng session hall, plenary, para maging legal ang kanilang mga deliberasyon, lalo na sa panahon ng pagboto sa mga batas o impeachment. Bakit pinagpipilitan na amindahan ang batas kung malinaw na ito ay paglabag ang panukala ni Senador Marcolita? Pwede siguro konsiderasyon sa mga taong yung mga senador na may sakit. May sakit. Di ba? May justification gusto niyang umattend ng kanilang session, pero meron siyang sakit, so pwede yun. Diba? Kaya nga Siguro. Yun diba? lang yung mga, pero yung malakas ka, wala ka namang sakit, pero Ang hinahanap sa ka batas. ng batas, inuusig ka ng batas, tapos makikita mong nakikiparticipate sa session sa Senado, parang ang pangit naman tingnan, di ba? Yung hinahanap ka tapos. Kaya nga. Anong nangyari sa mga minority block nung Kaya nagano sila nag-walk out. Nag-walk out. Umalis sila. Nilayasan nila. Nilayasan nila. Naging mainit ang debate sa Senado ayon sa mga tumututol, yung mga minority. Ang pagpapahintulot ay posibleng maging daan upang gawing work from home ang Senado at makabawas ito sa integridad ng institusyon. Sinasabi ng mga taguyod ng naturang panukala tulad ni na Senator Robin Padilla, Senador Amy Marcos, ang teknolohiya tulad ng Zoom ay matagal nang tumatanggap sa ibang bansa. Tumatanggap sa ibang bansa. Ibang bansa dito kaya. Ang Senado ay isang collegial body na nangangailangan ng personal na pagdebate at ang online voting ay maaaring gawing mabilis o railroad na tinatawag na walang sapat na deliberasyon. Siguro kaya nag-walk out yung minority. Dahil pag nagbotohan na naman, kulang na naman sila. Malamang ganyan. Siyempre, 12-11, di ba? Pero sa kanila naman, sumusunod sila doon sa role of the Senate, yung role nila. Pwede naman nilang baguhin yun. Kapag merong numero yung gustong ibaguhin yung kanilang mga rules. Ang para sa naman, itong side ng mga minority, ayaw nila dahil kasi ang issue dito yung pagboto ng mga tulad nila Senador Bato de la Rosa na wala namang sakit, di ba? Pero pwede pa rin siyang makaboto dahil hindi naman siya inalis. Pero ang number niya nasa 24 pa rin. Pero ang kasama pa rin siya sa 24. Ang sinasabi ng role of yung roles nila dapat personal na umatindi doon sa session. Kaya nga babaguhin nga ng majority. Kaya nga nila babaguhin. Kaya sila nag-walk out siguro dahil hindi nila kayang tumbasan yung numero na may kagustuhan na mag-video o teleconferencing. Yun ang kanya. Dahil sila pwede nilang baguhin anytime yan. Basta't merong majority votes. Ayan, Dahil sa, mabilis na pagtulak ng majority na amenda ng rules ng walang komprehensibong debate, kaya sila nag-walk out ang minority.
So yun ang kwan dyan. Ang idea ng mga majority sa Senado, sinasabing ang online na pagdalo sa sensitibong usapan tulad ng impeachment ay nagpapakita ng maling mensahe daw sa publiko, di ba? Saka pangit na imahe. O pahit na imahe, oo. Kaya nga yung merong nangyaring walkout. O kaya nga, oo. So yun ang kwan dyan. Ngunit maaring idulog ito ng mga minority doon sa Korte Suprema kung ipipilit ng mayorya ang nasabing panukala na hindi dumaan sa tamang proseso. Ang tamang proseso dyan, kung gustong palitan, botohan. Yun lang yun. Oo. Mas marami nga ang majority. Kaya sigurado, lulusot yan. Kaya nga nag-walkout ang minority para hindi naman... pero ganito ngayon. Ganito yan ang sitwasyon dyan. Okay. Kung ipagpipilit ng majority at wala yung mga minority, kulang ang bilang. Kaya nga hindi na nga sila... Hindi na naituloy dahil umalis na sila. Correct. So tuwing ang gagawin na lang ng minority, ganito na lang. Tuwing babalangkasin yung pagboto o pag-participate online, mag-walkout na lang sila lagi. Kaya nga. Paano nyo maitutuloy yung impeachment? Kung lagi kayo nag-walkout. Parang delay. Sinong nagde-delay ngayon? Sino na nga kanya ngayon? Diba? Sabi yung majority. Ngayon, ganito yung ngayon ang sitwasyon dyan. Kung sakasakaling idulog ng minority yung naturang usapin na yan doon sa Korte Suprema, so magpapalisa ngayon ng TRO, Temporary Restraining Order doon sa panukala na yan. Di ba? So hindi matutuloy yung kagustuhan ng majority na amindahan yung naturang provision doon sa naturang batas na yan na magkakaroon ng teleconferencing sa pagsali sa sesyon o kaya pagbuto dyan sa impeachment na yan. Ang rule number 14 section 41 ng rules of the Senate ay ang provision na nagpapahintulot sa Senado ang magsagawa ng sesyon gamit ang teknolohiya ay mahigpit na ipinagbabawal. Ayan, kaya nga. Paano nga pag may sakit ka, gusto mong umattend, bawal pa rin? Pwede pag may mga rason. Yan may mga rason. So, kailangan na... ang rason nga ng bato, hinahanap nga siya pero gusto niya umattend. Nagtatago sa batas Oo nga. Huhulihin niyo ako pero gusto kong umattend ng sesyon. Huwag niyo akong bawalan. Tingnan natin kung ano mangyayari dyan. Kasi ang teleconferencing o kaya video electronic ay maaring gamitin kung mayroong force majeure o hindi inaasahang pangyayari tulad ng mga bagyo kaya lindol. Diba? Wala namang sakuna. Wala namang sakuna Sa Senado meron. Kaya pwede. Joke lang. Ayun Hindi nga, sinasabi nga nila yung sa merong krisis, merong problema sa mga leadership dyan political sa Senate. crisis. Pero sila mismo ang makaka-resolve niyan. Kung ano man yung batas, kung ano man yung sinasabi ng mga rules. Dapat nasunod. Pero pag may mga gustong mag-amyenda, karapatan din nila yan. Pero kung may papatupad lang yan, kung may tamang numero sa pagboto upang maamyendahan yung mga rules nila dyan sa Senado. Kasi meron silang internal rules yan. Nung unang araw, nung pagpasok ni Bato, di ba, yun kaagad ang isinalang ni Senador Marcoleta. Parang minadali. Sinalang kaagad para sa ganun, para sakaling wala yung iba, pwede. Paano na ngayon, marami ang daw ang kakasuhan. Na mga senador ay mukhang sunod-sunod. Sunod-sunod. Nagagaling lahat sa mga majority. Magkakaubusan nga. Hindi ba nakakahalata rin yung mga ganyang moves? Tilayati, nagkakaubusan na ang membro ng Senate. Hanggang ang majority na na lang, 8, 7. Hindi na sila majority. Hindi na. Hindi na paano sila 11, yun na yun. Paano sila magkakanda kayo ng sesyon? Pero ganito, sa pagboto daw sa impeachment, kahit na suspendido, nakakulong, o hindi pwedeng umattend sa sesyon,
kasama pa rin sila sa 24. Oh. So ano ang 1/3 ng 2/3 16. ng 24? 16. 16. Okay. Oh. Paano kayo makakabuo ng 16? O, kaya nga. Parehas yan sa majority at saka sa minority. Oh. Oh. Okay, Kahit may nakakulong na senador, they are belong to 24 senator. pero ganito ngayon yan. Paano kung sakasakaling Senador Bato, Senador Baliktad. Go, Oh. yung mga Go na. yung mga dadalhin sa ICC, paano pagdadala sa ICC mo ngayon? Unless hindi pa nga sila naaalis bilang senador. Oo nga. Kasama pa rin sila sa Kaya nga ito pinapastruck nila yung na yan yung naturang pag-aminda sa At ito pa, bago ka mag-alis, bago ka magtanggal ng senador, dadaan uli sa Senate. Correct. So kailangan na naman nila ng 2/3 para maalis itong kunyari, sample natin, si Senator Bato. O bago yan matanggal, kailangan mo nang dumaan sa Senado, babalangkasin at kailangan nila ng 2/3 votes para maalis si Senator Bato. Ang punto ko rito, paano kung nadala na sa ICC ang mga taong Hindi nandun lang. nandoon, hindi sila pwede mag-video doon. Hindi sila pwede. Hindi sila pwede. Di ba? Hindi sila pwedeng hindi nga sila Bawal. pwedeng mag-video, hindi sila pwedeng mag-session. Pero kasama pa rin sila sa 24 na senador. Hindi sila makakabuto. Paano sila boboto? Pero dapat 2/3. Kaya nga, So paano nila makukumpleto yung 16? wala. Di ba? Kahit magpaikot-ikot tayo dito, kasama pa rin sila sa 24. Pero Unless tinanggal sila ng senador. O tinanggal sila bilang senador. Pero dadaan pa rin sa Senate. kaya ang punto rito, yung teleconferencing, pag napunta sila sa ICC, Hindi automatic naman yun. Hindi naman pwede. Hindi pwede, di ba? Pero paano nila may tatanggal ang isang elected official tulad ni Vice President Sara, kahit nandiyan pa si Bato sa ICC, o kahit sino pang idagdag nila dyan, kasama pa rin sila sa 24. Kailangan pa rin ng 16. Bago sila maalis, kailangan pa rin ng 16. Kung sino ba yung kanya? Ngayon, kunyari, mayroong 2 natanggal, o 3. Sa ICC. So, 21 day, kunyari, na sila, na-impeach na sila, o natanggal sila bilang senador. Dahil nag-prosper nga yung pagtatanggal sa kanila, so 21 lang, kunyari, ang natira. Ang 2/3 ng 21 ay 14. Paano nyo i-impeach si BP Sara sa 14? -3 na yun, So, sa may 24. So, malalim na ako yan, usapin yan. Mahaba-haba yan. Legal matters na yan. Kung 13, itong pati si Bato ay kabilang doon, kailangan pa nila ng 3 para maharang o mag-prosper yung impeachment, pagtatanggal para sa botohan. Abangan natin ang susunod na pangyayari dyan sa Senado tungkol sa mainitang pagtatalo tungkol dito sa pag-amenda ng provision para sa ganon makasali sa session to teleconferencing o kaya video conferencing itong mga nagtatago sa batas. Mamaya tatalakayin natin din ang itong renaming yung nabuksan namin kahapon, yung pagpapalit ng pangalan ng Region 1 Medical Center. At ito ay papalitan into papalit dyan Speaker Jose de Benicia Memorial Center. Makalipas na po ng ilang palala. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son ang puta-putang irang impormasyon. So number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kaaway ng mga balasubas at mga magnanakaw sa gobyerno at bayan. Minamahal na mga naaapi at naniniwala sa katotohanan. Abangan sa June 1, 2026, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Abangan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Aba, ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan,
walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlok, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan gese, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:10 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dacal. Araw po ngayon ng Huwebes, 28 sa buwan ng Mayo 2026. Ilang days na lang mamamaalam na si Maring May. Lunes. Papasok na naman si Paring June na. May June 1. May ko-commercial tayo dyan. Kanto niyo. Samantalang bibilo ang tila si early in the morning. Kasi yung Suspense mo ito, manager. Yung June 1 mapapakinggan ang early in the morning. Ni Orly Navarro. Ayan. Sa Kabusol, nasaray matatakaw at gobyerno. Inaro balit nasaray nalalamus. Diba? Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Ayan. Early in the morning. Kamu lang may kanto manager. Tani, yan ang sila. Ayan, ilang araw na lang yan. Pero sa Sabado, mag-i-start na si kapaborito Orly Navarro. Dahil yung e-karma. Start na ayan. ng Saturday. 7 to 8 din. Ayan, Ayan, mapapakinggan nyo dito sa ating himpilan si Ka-Orly Navarro sa programang Early in the Morning. Ayan. At least. May panahanap yun si Kato. Untagilamot so kaya na may tatas naman yung yung kilay ng mga magnanakaw sa gobyerno. Tatas na naman agaw magka-Orly. Akala nyo wala na akala nyo lang yun. Pero wala yung tagay so kaya na may kiripto no o dyan naman si Ka-Orly. Wala mo sa gamakaray keng tumbong to. Gamakaray sa tumbong to. Siyempre, ang tamalay Ka-Orly, may gabay tutan at may iprotekta so may kwarta na umbalay. Nararamay totoo na lalamus. Correct. Ayan na. May opisyal yaman lalamus. Na ate siyempre, ate si Sildo na aratay government official, panlalapon to daga taxpayers, nakaukulan iprotektan dari taxpayers.
iprotektam iara tay nalalamos. Batikusin iara man sumatatako o gobyerno. Tan idayo irara may maong Maumot sa gagawin daon. Siyempre, alas 7:14 ng umaga. Uy, magandang umaga kay Marivic Rivera Balason. Gawin din kay Merlita Abilia, kay Magina Cordayan. Dumako tayo sa lampang mga issue. Meron ditong House Bill number 8454. Isang panukalang batas na nagpapalit ng pangalan ng Region 1 Medical Center sa lungsod ng Dagupan, lalawigan ng Pangasinan na magiging Speaker Jose de Venecia Memorial Center. Jose de Venecia, Speaker Jose de Venecia Junior. Yeah. Walay kintutan, walay junior. Oo. Nang kumay kin magano ta. Nang kumay may panukala to, walay kinto. Walay junior. Junior, Walay junior to. Junior si Kwani, okay. Ito nga, ang panukalang ito ay naglalayong parangalan ang yumaong dating 5-time House Speaker Jose de Venecia Jr. sa pamamagitan ng pagpapalit ng pangalan ng institusyon na tinulungan nitong palawakin at imoderno ang naturang ospital noong siya pa ay mambabatas. Sa halip na baguhin ang pangalan, ang House Bill number 10081 ang tuluyang naisabatas noon bilang Republic Act number 12203 na nilagdaan na ito noong Mayo 8, 2025. Ito ay upang palakihin ang pasilidad ng nasabing hospital mula 600 ginawa na ngayon na 1,500 bed capacity. Ang pagpapalit ng pangalan ng R1MC bilang pagkilala sa malaking kontribusyon ng yumaong dating Speaker Joe de Venecia Jr. Upang kilalanin ang legacy ni dating Speaker de Venecia Jr. at ang kanyang mga pagsisikap na iangat ang antas ng Region 1 Medical Center mula sa pagiging maliit na pasilidad patungo sa isang ganap na level 3 APIC sa hospital sa Pangasinan. Dapat natin na ipagunita ang kanyang mga naitulong sa pagpapabuti ng pampublikong kalusugan at infrastruktura na nagbibigay daan upang maserbisyuhan ng maayos ang libu-libong pasyente mula sa iba't ibang probinsya o sa rehiyon. Kasabay ng pagpapalit ng pangalan, ang pagpapatibay ng gobyerno sa pagtukoy na pagpapalawak ng pasilidad na umaabot na sa 1,500 authorized bed capacity at mga bagong instituto tulad ng Cancer Institute dito sa lungsod ng Dagupan. Ang Region 1 Medical Center ay dating sa provincial hospital. Kinilala noon bilang Tambunting Memorial Provincial Hospital. Tama. Ngunit sa bisa ng Republic Act number 7893 na ginawa ni dating Speaker Jose de Venecia Jr. at nilagdaan ng yumaong dating Pangulo, FBR. Ito ay nasa batas noong 1995. Ang nagmungkahi ng pagpapalit ng pangalan from Pangasinan Provincial Hospital to Region 1 Medical Center ay itong si maong dating Speaker Jose de Venecia Jr. Lahat ng mga lawmakers ay sumang-ayon sa panukalang batas na Manong Ju, di ba? Ibig sabihin, bago maging Region 1 Medical Center, ang original na pangalan nito ay Pangasinan Provincial Hospital na ito nga itinatag noong August 29, 1925. Siyang provincial governor noon itong si Chupilo Sison. Ayan, tama. Sa paglipas ng mga ilang taon at pagpapalawak ng serbisyo bilang pangunahing paggamutan sa Hilagang Luzon, ito ay pinalitan na ng pangalang Region 1
Medical Center. Ang pangunahing layunin ng pagpapalawak ng Region 1 Medical Center dito sa Dagupan City ay ang pagpapabuti at pagpapalit ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga taga-Pangasinan at buong Northern Luzon. Kasabay ng pagpapalaki ng gusali, ang pagdaragdag ng mga doctors, mga nurse, at pang mga kawani ng kalusugan. Upang magsilbing pangunahing Apex Hospital sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Abot, layunin nitong mabigyan ng abot kayang at komprehensibo at pantay na serbisyong pangkalusugan. Nabanggit mo yung kanina, yung Apex Hospital. Ano bang ibig sabihin yan? Ang Apex Hospital ay ang pinakamataas na pamantayan ng paggamutan o pinakamalaking bed capacity. Ito ay nasa level 3 o pinakatanyag na pasilidad. Ayan, ang yung nangunguna na paggamutan dito sa Pilipinas, yung kasi Philippine General Hospital, yung St. Luke's, at ngayon, siyempre, ang Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan. Ang R1MC ay patuloy na nagsisilbing takbuhan ng libo-libong mahihirap nating kababayan na nangangailangan ng ekspertong lunas para sa mga pasyente. So magaling mag-alaga kasi itong si Centennial Director Chief Director Roland Mejia, at siyempre yung mga doctors, nurses sa Regional Medical Center, at sama na dyan si Don Ramon Bautista, Centennial Medical Center Chief. Ayan. Yan yung yan yung Centennial, dahil na yung Region 1 Medical Center ay 100 years na. Diba? Centennial dahil kay sandaang taon. So umattend din si Dr. Joseph Roland Mejia dyan sa may sa Congress. Sa Congress, sa may Committee on Health. At siya nga ay inimbitahan upang ito nga talakayin yung pagpapalit, yung iba't ibang usapin. Ayan. Sa may patungkol sa kalusugan. Okay. So, actually, marami silang napag-usapan doon. At ayun nga, yung isa sa mga House Bill na natalakay. Yung 8454. Ayan. Hindi lang yan. Ang naka-attend pala dahil may prior activity or inatinan na mahalaga rin. Ang umattend si Sir Ramon Bautista sa Congress. Uy! Ganun ba? Umattend itong si Congressman Ramon Bautista. Congressman. dating board member, dating nakakabay ito kasi o may congressman, litrato. Nangnan ko, kapampalitrato matad kinin Congressman Art Celeste. Alam mo kasi litrato, Ajay Antim. Alam mo kasi si Don Ramon Bautista galing din sa legislator yan bilang former vice mayor at former board member. So may mga knowledgeable din sa mga batas yan si Don Ramon Bautista. Alam niya yung mga batas. Kaya siya yung pinadala doon sa Congress bilang kinatawan. Dr. Congressman Ramon Bautista. May kakaragad sa amin kento. Lami saan to dyan Congress. Ayan, tama. Kaya siya yung sa bagay, well represented naman. Ni Dr. Roland Mejia. Ayan. So, abangan natin. Sabay pa tayo. Abangan natin. Yung mga susunod na kabanata. Patungkol nga dito sa may pagpapalit ng pangalan ng Region 1 Medical Center. Ayan. Mula sa 0946-4167, Idol, dapat sundin ang nasa saligang batas tungkol sa presidential election, sabi niyo, okay? Ito, Medical Center Chief was represented during the committee
on Health. Hearing by Yung congressman. si Ramon T. Bautista. Ayan. Senior. Senior. Katon na doktor kasi si kato doktor na Doctor of Education. Ayan. Katon na may ngaran to di man da Congress walay Dr. Ramon Bautista. Ayan. So, Okay. Doctor of Education. Ayan. Okay. Si kato Chief of Staff and Supervising Administrative Officer kay bato si Attorney Angela Mejia, si kato may legal officer. Ayan. Okay. Salamat po sa nag-text ha. Okay. Yeah, Doctor of Education at Doctor of Philosophy. So Dora. Ayan. Si Don Ramon Bautista. Doctor of Education at saka Doctor of Philosophy. Ayan. Okay. 0956-7059 diversionary tactic. Lang yan dapat ilabas ang katotohanan sa nangyari sa Senado, sabi niya. Okay. Ito yung mga kanina issue. 0936-8150 over politics ang nangyayari sa Pilipinas. Napabayaan na ang problema na dapat tugunan ng gobyerno. Sa 0981-3160 idol, masyadong malambot ang Pangulo kaya ganito ang nangyayari sa bansa. Sige. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away. Mag-exercise tayo. Good morning kay Mayor Christian Biga ng Mapandan. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin, tsaka si Engineer Ben Datwin ng Datwin Machine Works. Good morning po. Councilor Jose Loresco. Si Councilor Mike Season. Councilor Habardano Messina. Si SK Federation President Ayay Messina. Good morning din kay former Councilor Gerald Apicial. Diyan sa may RM Paran Auto Care Center, si Boss Reggie Paran. Tsaka si Ma'am Laxmi, ang kanyang may bahay. Good morning din kay former Liga President Carlito Dion. Si Long Hair. Joel Calbua. Magandang umaga din kay Boss Carlo, kay Madam Marmi, si Serbayan, si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. Good morning po. Arturo Eustachio. Diyan sa may LGU Calasiao. Si Engineer Art Gaspar. Good morning. Si Kapitan. Kapitan. Good morning din kay Harold Gangat at Dado Pidlawan. At lahat ng mga nakikinig dyan sa Mayor's Office, LGU Calasiao, magandang umaga sa inyo. Good morning po. Si Vice Mayor, si Atty. Johnny Cabrera. Si Councilor Chineros Flores ng mga magandang umaga. Si Sir Jonar Lapore. Good morning po. Diyan sa may Anulid, Maldan. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Sa Kalolo Orpilia, Mar Pascua, Jessica Balata, magandang umaga. Lisa Sim. Gawin din kay Rebecca Huminya Tamayo, magandang umaga. Merlita Abilia, nabati ko na ito. Elmer Soriano, si Silvia Romero, Amads Idjo, Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Michael Mariado Suganov, Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez sa Mapandan, Pangasinan. Siyempre, speaking of Barangay Jimenez, si Kapitan Bernard Antolin. At si Boss Manny. Good morning. Landingin. Good morning sa inyo. Okay. Good morning din kay Clifford Abilia, Wilma Salas Cancino Albarida, Jeffrey Castillo, Rosa Mercado, Marifi Lau, Alferez Leticia, Relene Rivera.
Gayon din kay Maria Fia Nipas, magandang umaga. Sinayda Zamora Gilbert, magandang umaga dyan sa Canada. Si Sir Ben. Binga Bobiliano. Binga Bobilianos. Dyan sa Kalasyaw, magandang umaga. Si Balesteros JM. Dito inasukulan nyo? Wala, Pasig City. Pasig. Saray SG at Team Pangasinan. Yala nang yaman diringal. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macter yung lingkor, Team Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.